Hello guys, for today's video guys, may i-repair tayong ito guys. Ito yung model niya. So bali ano ito guys, Bluetooth with amplifier. So ito yung problem niya guys, power on natin. Ayun, may power naman siya guys. Pero wala siyang audio. Dapat tutunog niya guys, or magsasabi na Bluetooth mode. Kaso wala siya guys. Okay naman yung speaker niya. Bago yung guys. So ito guys, suspect ko dito guys yung kanyang IC dito guys sa loob. Ito guys, i-off ko muna. So dito guys, meron yung audio IC. So yan guys. Suspect ko guys, yan yung kanyang sira. Kasi bigla lang daw namatay ito guys. Baka na-overload sa speaker. So yung gagawin natin guys, dahil wala naman akong, hindi na ako nakapag-order nito. So subukan ko muna guys ito i-convert natin dito guys. Ito guys sa module na to. Yan guys, meron naman stereo to guys. May left and right out. Yan guys, yung out. So yun guys, ito lang muna yung kabit ko guys, kasi medyo mahirap mag-order sa amin dito guys, malayo probinsya. So para ma-repair natin, subukan natin itong ikabit guys. Merong supply to guys, nasa ayan, ito yung supply nya, positive negative hanggang 24 volts. So nakalagay dito guys 24 volts DC. So yun guys, tanggalin ko muna ito guys. So ito na guys, ito yung audio IC nya guys. Dito yung nakakonect yung kanyang speaker. So magsukat muna tayo guys, baka nawala yung supply nito guys, kaya walang audio, bago natin suspect na i-confirm na sira yung kanyang audio IC. So yun guys, nagsukat ako ng supply nya guys dito guys. Yan. So nasa 20 volts meron naman siyang supply guys. So hipuin natin guys kung mainit. So hindi naman siya, normal naman siya guys. Yan guys, naka-power na yan guys. Yan. Huwag ating kapag-kapain guys kung maghahaming. So wala talagang pasensya na guys sa motor na dumaan guys, maingay. So yun guys, walang humming guys. So kahit kapag-kapain mo dito, dapat maghahaming yan guys. So subukan natin guys ikabit itong module guys. Yan. So ayun na guys, nilagyan ko na ng wiring guys. Ito guys yung positive nya, yung red, tsaka yung black, yung ground. So dito natin hilang guys yung ground dito guys. Yan. At yung positive supply guys, dito natin itatap guys. Yan. Hilang natin dito guys. Yan. Hirap pag walang cameraman guys. Tapos try natin i-power on guys. So yun guys, nag-ilaw na guys. Yan. Nag-ilaw na yung power nya. So kabit natin yung speaker. So guys, yung speaker guys. Yan yung wire ng speaker. So ayun guys, nakabit ko na yung speaker. Power on natin. Ayan. Ito guys, kapain natin guys. Yan. Yan, may audio. So hanapin na lang natin dito guys yung pinaka input or supply ng signal na guys, papunta dito guys. Dito guys. So ayun guys, gamit lang ko ng USB or flash drive guys para sa music nya guys. Para matesting natin guys yung audio nya guys. Ayun guys, tumunog na guys. Hindi ko nag-tap. Problema nito guys, nadali ko yung IC nya guys. So yun guys, nagkamali ako ng guys, sundot ng input dito guys. Supply yung input ko, kinasira yung ito guys, IC. So next video na lang tayo guys magpatuloy.
bili tayo ng bagong module. Wala akong ito guys, wala na akong module na ito. Pinilitan ko naman siya guys, pero parang pangit yung tunog. Yan guys, wala malagatik. So ito lang guys yung connection niya guys. Yan, mali lang ako ng input dito, or dito yung may problema guys, kasi malagatik yung tunog niya parang may distortion. Dito lang muna yung video ko guys. Next time gagawa tayo ng video na pag iba yung bibili natin guys, hindi ganito guys, yung mas mataas na wattage. Pero pwede na rin to guys, pwede rin itong module na to. Wala akong reserva guys, kaya sira ko yung IC na to, pero napalitan ko. TP311 yung number niya. Dito lang kumuha sa board ng LED TV. Update ko lang guys, tinanggal ko lang yung pinaka audio IC nya guys. Ito guys, yan. Tapos nawala na yung ano guys, yung parang lumalagatik na tunog. Yan guys, oh, normal na. Normal na siya guys. Yan. Okay guys, symbol ko muna ito guys.